Surat Al-Mumtahanah. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang Pinakamahabagin, ang Pinakamaawain. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. O kayong sumasampalataya, huwag ninyong ituring ang aking mga kaaway at inyong mga kaaway bilang mga kaibigan, at nagpapakita kayo ng inyong pagkagiliw sa kanila. Gayong sila ay nagsipagtakwil sa katotohanan na dumatal sa inyo, at nagtaboy sa sugo na si Muhammad at sa inyo mula sa inyong mga tahanan, sapagkat kayo ay nananampalataya kay Allah na inyong Panginoon. Kung kayo ay naparito na nagsisikap na makamtan ang aking daan at naghahanap ng aking kasiyahan, sila ay huwag ninyong tangkilikin bilang kaibigan. Ang ilan sa inyo ay nakikipag-usap ng lihim sa kanila bilang pakikipagkaibigan, samantalang ako ang nakababatid ng lahat ninyong ikinukubli at lahat ninyong ipinapahayag. At sinuman sa inyo ng mga Muslim ang gumawa nito, katotohanang siya ay napaligaw ng malayo sa tuwid na landas. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. Kung sila ay magkamit ng pangingibabaw sa kapamahalaan sa inyo, sila ay mag-aasal sa inyo bilang inyong kaaway, at iuunat nila ang kanilang mga kamay at kanilang mga dila laban sa inyo sa kasamaan, at sila ay maghangad na kayo ay huwag manampalataya. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. Ang inyong mga kamag-anak at inyong mga anak ay walang magiging kapakinabangan sa inyo sa araw ng paghuhukom. Siya ang hahatol sa pagitan ninyo sapagkat si Allah ay lubos na nakamamasid ng lahat ninyong ginagawa. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Katotohanang mayroong isang mabuting halimbawa ang makakamtan ninyo kay Abraham at sa kanyang mga kasama nang sila ay mangusap sa kanilang mga tao. Kami ay walang kinalaman sa inyo at sa inyong sinasamba maliban pa kay Allah. Kami ay nagtakwil sa inyo at dito nagugat ang lubusang pagkamuhi at pagkagalit namin sa inyo. Hanggang sa kayo ay manampalataya kay Allah lamang maliban sa naging pangungusap ni Abraham sa kanyang ama. Katotohanang aking ipagdarasal kayo tungo sa inyong kapatawaran mula kay Allah. Bagamat wala akong kapangyarihan na makakuha ng katiyakan para sa inyong kapakanan mula kay Allah. O aming Panginoon, sa inyo lamang kami nagtitiwala at sa inyo lamang kami dumudulog sa pagsisisi at sa inyo lamang ang aming huling hantungan. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا
إنك أنت العزيز الحكيم. O aming Panginoon, huwag ninyong ipahintulot na kami ay maging pagsubok sa mga hindi sumasampalataya, bagkus ay inyong patawarin kami, o aming Panginoon. Katotohanan kayo ay sukdul sa kapangyarihan, ang tigib ng karunungan. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. Katotohanan, mayroong isang mabuting halimbawa ang inyong makakamtan sa kanila para sa sinumang umaasa kay Allah at sa huling araw, at sinuman ang tumalikod. Katotohanan si Allah hindi nangangailangan ng anupaman, sa kanyang lahat na uukol ang pagpupuri. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. Baka sakaling si Allah ay magkaloob ng pagmamahalan sa pagitan ninyo at inyong itinuturing ng mga kaaway, at si Allah ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay, at si Allah ang laging nagpapatawad, ang Pinakamaawain. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. Hindi kayo pinagbabawalan ni Allah sa mga tao na hindi nakikipaglaban sa inyo sa pananampalataya at hindi nagtataboy sa inyo sa inyong mga tahanan. Katotohanan si Allah ay nagmamahal sa mga makatarungan. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Si Allah ay nagbabawal lamang sa inyo sa mga tao na nakipaglaban sa inyo sa pananampalataya at nagtaboy sa inyo sa inyong mga tahanan at tumulong sa iba upang kayo ay mapaalis. Sila ay huwag ninyong pakitunguhan ng mabuti at pakikipagkaibigan. At sinuman ang makitungo sa kanila ng ganito, sila ang mga gumagawa ng kamalian. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. O kayong nagsisisampalataya, kung may dumarating sa inyo na mga babaeng nananampalataya na nagsisilikas, suriin ang kanilang pananampalataya. Si Allah ang tunay na nakababatid ng kanilang pananampalataya. At kung mapatunayan ninyo na sila ay nananampalataya, sila ay huwag ninyong pabalikin sa mga hindi sumasampalataya. Sila ay hindi pinahihintulutan na maging asawa ng mga lalaking walang pananampalataya. Gayon din naman, hindi pinahihintulutan na ang mga lalaking walang pananampalataya ay maging asawa nila. Ngunit bayaran ninyo ang mga hindi sumasampalataya kung anuman ang kanilang ginugol sa kanila bilang mahar. At hindi isang kasalanan sa inyo kung
kung kayo ay mag-asawa sa kanila, kung inyong ibibigay ang kanilang mahar. Gayon din naman, huwag ninyong panatilihin ang hindi nananampalatayang babae bilang inyong asawa at inyong bawiin ang inyong ginugugol sa kanila bilang mahar. At hayaan sila na mga lalaking hindi sumasampalataya na bawiin rin ng anumang kanilang ginugol sa mga asawang naging Muslim. Ito ang kapasyahan ni Allah. Siya ang humahatol sa pagitan ninyo at si Allah ang lubos na maalam, ang tigib ng karunungan. وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ فَعَاقَبْتُمْ فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُم مِّثْلَ مَا أَنفَقُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنتُم بِهِ مُؤْمِنُونَ. At kung nawala sa inyo ang sinuman sa inyong mga asawang babae at pumisan sa mga hindi sumasampalataya at kayo ay nakakuha ng kapalit, kung gayon ay inyong bayaran ang mga lalaking iniwanan ang babae ng katumbas ng halaga kung anuman ang kanilang ginugol sa kanilang mahar, at pangambahan ninyo si Allah, kayo sa Kanya ay mga nananampalataya. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. O propeta, kung ang mga sumasampalatayang babae ay magsilapit sa iyo upang sila ay manumpa sa iyo ng katapatan o pangako na sila ay hindi magtatambal ng anupaman sa pagsamba kay Allah, na sila ay hindi magnanakaw, na sila ay hindi gagawa ng pangangalunya, na sila ay hindi papatay ng kanilang mga anak, na sila ay hindi magsasalita ng paninirang puri, na may paghangad na gumawa ng kabulaanan, at sila ay hindi lalabag sa iyo sa ano pa mang bagay na makatarungan. Kung gayon, ay yung tanggapin ang kanilang katapatan o pangako at yung ipagdasal kay Allah ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan. Katotohanan si Allah ay lagi nang nagpapatawad, ang Pinakamaawain. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. O kayong nagsisisampalataya, huwag kayong makitungo sa pakikipagkaibigan sa mga tao na ang puot ni Allah ay nasa kanila. Katiyakang sila ay nasa kawalan ng pag-asa na makatanggap ng anumang mabuti sa kabilang buhay, na katulad din ng mga hindi sumasampalataya na nakalibing, na wala na silang pag-asa na makamtan ang habag ni Allah sa araw ng muling pagkabuhay.